So now ngayon mga paray, nandito tayo ngayon sa tabing kalsada kasi may nagbibenta dito ng mga pagkain. Kahit anumang mga pagkain mga par. May mga pansit at may mga tinapay. So yung kakainin natin ngayon mga par ay yung banana kasi masarap yung banana kasi mas gusto ko yung kakainin yung banana mga par. Pasok ko no, dito ka na lang. Ito yung banana ngayon mga par. Ito yung banana na kakainin natin ngayon. Nasa tabing kalsada lang po kami ngayon mga par. Masarap to mga par. Pa! Suklebe! Pero mas mura lang yung banana mga par. I-kumpara mo sa ibang banana. Wala na yung mouse na? Ha? Mouse na. Dalawang banana mga par. Tamang-tama na to sa pananghalian natin. Diet po tayo ngayon. Nandito po ngayon mga par sa harap ng Yosemite. Drive ko ba? Dapat tinakasaya ako na. Dapat lang mag-drive. Ayun. Pangalawa na to mga par. Winston din. Kaya ako na. Kaya ako na. Oo, lantaran. Lantaran nga kamo. Oo, gusto po mo. Wala. Ano? Dapat ang naik. Ay dito. Ilang marks deh? Terus 5? Kenapa kali dia tak bilang nak? Saya mau dah boleh tahu mana? Kita kata lagi. Ayo, boy. So dalawang banana mga par, tamang-tama na to sa pananghalian po natin. Sa page mo yan. Roman Cares. Sa mga vlog mo yan. I-search na sa YouTube. Kaya ako page ko, nahakpan ko page. Roman Cares 2.0. Wow, one word lang siya, one word. Roman Cares, then 2.0. Apa mo? Tungan na niya. Ako rin nakasuot. Ako rin nakasuot yan nga. Huwag kapilis na. Huwag kaspan. Ako ba nakasuot? Tinakampay doon nakasuot sa kumanan ako. Last matiti niya lang ako. Makaspan. Sa kalibos. Ilang mo. No, kasaging mo. Bakit? Ay, kate. Tingnan niya.
Anak ko ba? Ate, nindot na ka. Dili, So tapos na po tayong kumain mga par. And papasok na po tayo sa trabaho natin.